Magandang araw! Ako si Ginang Jovelyn Hanayon, ang inyong guro sa Filipino 7 mula sa Pagalungan National High School. Bago tayo magsimula sa aralin ngayong araw, may itatanong muna ako sa inyo. Naiintindihan ba natin kapag ang isang pangungusap ay hindi buo o hindi kumpleto? Sa pag-aaral ng wika, mahalaga na magkaroon tayo ng kakayahang maunawaan ito, buo man o hindi ang pangungusap. Sa wikang Filipino, madalas ng isang salita ay maaari nang maituring na pangungusap. Ito ay tinatawag natin na pangungusap na walang paksa. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin! Sa Filipino, may mga pangungusap na walang paksa. Ito ay ang mga sumusunod. Una, existential. Pangalawa, modal. Pangatlo, padamdam. Pang-apat, maikling sambitla. Panglima, panawag. Pang-anim, pamanahon na may dalawang uri, ang temporal at ang phenomenal. At ang pampito ay ang formulasyong panlipunan. Ngayon, isa-isahin natin ang mga ito. Existential. Ang mga pangungusap na existential ay nagpapahayag ng pagkamayroon o kawalan. Halimbawa, may positibo sa COVID-19. Wala pang bakuna. Kung mapapansin ninyo sa unang halimbawa, walang tiyak na simuno o paksa na binanggit, pero narito ang salitang may na nagpapakita ng pagkamayroon. Ang salitang wala sa pangalawang halimbawa ay nagpapakita ng kawalan. Pangalawa ang modal. Nangangahulugan ito ng gusto, nais, pwede, maaari o kailangan. Halimbawa, pwede bang sumama? Maaari ba? Sa dalawang halimbawa, pareho itong nagpapahayag ng kagustuhan o nais ng nagsasalita. Pangatlo, padamdam. Nagpapahayag ng matinding damdamin at nagtatapos sa tandang padamdam. Halimbawa, pulis! Sunog! Ang ganda rito! Lahat ng halimbawa ay nagtatapos sa tandang padamdam at ito ay nagpapahayag ng matinding damdamin. Pang-apat ay ang maikling sambitlan. Ang mga sambitlang tinutukoy ay mga iisahin o dadalawahing pantig na nagpapahayag ng matinding damdamin gaya ng mga padamdam at ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Halimbawa, naku! Aray! Grabe! Wow! Linawin natin na ang padamdam ay mga pahayag na nakakatayong mag-isa, samantala ang maikling sambitla ay idinugtong lamang sa isang pangungusap. Panglima ay panawag. Maaaring tawaging vocative o iisang salita na panawag na pangkamag-anak. Halimbawa, Nene! Ginoo! Kuya! Pang-anim ay ang pamanahon. Nagsasaad ng oras at panahon. Nauuri ito sa dalawa. Una, phenomenal. Ito ay mga pangungusap na tumutukoy sa kalagayan o pangyayaring pangkapaligiran. Halimbawa, bumabagyo. Maalinsangan ngayon. Ito ay mga pangyayaring pangkalikasan na minsan lang pero maaaring tumagal. Pangalawang uri ng pamanahon ay temporal. Nagsasaad ito ng mga kalagayan o panahong panandalian, karaniwan itong pang-abay na pamanahon.
Halimbawa, linggo ngayon, alauna na. Ibig sabihin ng temporal ay madalas mangyari pero panandalian lang. Samantala, ang binominal ay minsan lang mangyayari pero maaaring tumagal. Malinaw ba? Ang huling pangungusap na walang paksa na ating tatalakayin ay ang formulasyong panlipunan. Ito ay mga magagalang na pananalita o ekspresyon na mahalaga sa pakikipagkapwa-tao. Maaari ding pagbati, pagbibigay galang, at iba pa na nakagawian na sa lipunang Pilipino. Halimbawa, salamat po, magandang araw, tao po. Itong mga halimbawang ating binanggit ay kadalasang ginagamit upang magbigay galang o bumati sa ating kapwa, kaya tinatawag itong formulasyong panlipunan. Ngayon ay subukan naman natin kung kaya mong kilalanin ang mga pangungusap na walang paksa. Tukuyin kung anong uri ng pangungusap na walang paksa ang sumusunod na halimbawa. Kay bango naman! Tama! Ito ay padamdam. Sunod ay walang pasok. Ano kayang pangungusap na walang paksa ito? Magaling! Ito ay existential dahil sa salitang wala na nagpapakita ng kawalan. Sunod ay maginaw ngayon. Anong pangungusap na walang paksa kaya ito? Pamanahon. Tama ka! Pero ano kayang uri ng pamanahon ito? Magaling! Ito ay binominal sapagkat ito ay tumutukoy sa kalagayan ng panahon. At isa pa, hindi naman maginaw araw-araw. Ito ay minsan lang nangyayari, kaya ang halimbawang maginaw ngayon ay pangungusap na walang paksa na pamanahong binominal. Ang sunod na halimbawa ay pasensya na po. Anong pangungusap na walang paksa ito? Mahusay! Ito ay formulasyong panlipunan. Sa halimbawa na nais mo ba, anong pangungusap na walang paksa ito? Modal. Tama! Ang huling halimbawa ay tanghali na. Anong pangungusap na walang paksa ito? Magaling! Ito ay pamanahon na temporal. Ayan! Natapos na ang ating pag-aaral tungkol sa pangungusap na walang paksa. Naway nakatulong ito sa pag-aaral mo ng wika. Hanggang sa muli, paalam!